Hi guys, so andito po kami ngayon. Pupunta kami ngayon sa Marron Hotel dahil nga mag-brownout tayo. Mag-brownout tayo mamayang 5 a.m. Hindi pa kami nakabili ng power station. May work ako mamayang mamaya. So baka mag-brownout at hindi tayo maka-work at paalisin tayo. Kaya ayun guys, nag-hotel tayo. Dito kami ng 20 pesos. Pandagdag yun sa sa ating pambayad sa hotel. Thank you Lord. So guys, binibilisan ko po ngayon dahil walang masakyan si Jonah. Ganda ng oras na. Woohoo! 3 hours pa pala yung tulog ko. 3 hours or 4? Broken token wishing. Pagod na ako guys. Woohoo! Come on! Pakapagod. Lapit na ba tayo? So sa Linabuan na tayo guys. Hindi nagbike si Jonah dahil natakot pa raw siya. And nasa na kasi 8:50 PM na. Right. Lapit na tayo guys. Welcome to Kalibo. Woohoo! Let's go guys. Let's go. Unahan pa niya ako. Woohoo! Beneath the tide I lose my grip. May lasing. May aso. Putik na yan. Nakatakot mag-ride pag gabi, tapos ikaw lang mag-isa. Dala ko pa pala guys yung bag ko dito sa likod, sobrang bigat. Kaya pinadala agad sa akin ni Jonah. Dahil nga para makapag-start na agad ako dun. Never man na malate siya. So nga lang parang ako yata wala pa akong breakfast guys. Dahil dapat kasi mga 10 PM pa kasi ako dapat gigising. Gusto nga lang, may nagsabi sa amin na 5 a.m. raw mag-brown out. So, naghanap agad ako ng way para makapag internet tayo mamaya ng 5 a.m. onwards. So, kaya nag-book tayo. Pero alam kung meron sana tayong power station, yes, hindi na sana tayo mag-book. So nga lang, hindi pa rin nakapili guys. Yun lang. Alright guys, sana makarating tayo ng mabilis. Takbo natin ngayon guys ay nasa 27 kmh. Natin ay nasa 14.4 14.5. Reason naman bakit ko dinala ang bike ay para nga bukas dahil gusto ko pong magpunta sa walkboard and kumain. Nga lang si Jonah, wala naman siyang bike, hindi ako lang magumit bukas guys. Bigat na likod ni guys. Silent, violent. Sa Kalibo palaging brown out. I mean sa Aklan. Not sure sa iba pero recently nag-brown out talaga ng multiple times of the week. So kaya kailangan talaga ng power station. Pero hindi naman pwede na mag-hotel tayo palagi, di ba? Tayo ng camera and light natin kasi last time di ba nalobat yung light natin and yung ko pala yung camera is na full. Ngayon nakapag-transfer na tayo ng files.
Although madami pa naman tayo mga vlog na hindi pa na-edit. Kaso nga lang, transfer ko na lang muna para magkaroon lang ng space. Guys, malapit na sa Silvers Terminal na tayo. Sarap dito guys sa Kalibo. Dahil gabi na buhay pa yung mga tao. Dito tayo guys sa Kalibo. Tayo sa poblasyon Kalibo. Right, let's go! So dito tayo dadaan guys para mabilis tayo. Ay shit, baliktad pala. Yun pala yung Marzon sa kabila. Ay hindi, dito na tayo dadaan. Likod na pala ng Marzon yun. Dito na tayo guys. Ay, nakarating na tayo sa wakas. Sir, good evening. Alright, so dito na tayo guys. Marron Hotel. How do I define Mas natin guys kasi pwede staring at the park yung sun? mga bike. Why would I resist? Lost within the Good evening mist. sir, si pwede park the bike sir. Can I find the key? I don't sa Drifting endlessly. Okay, thank you. Who is left to Okay sir. blame? Nothing stays the same. Beneath the tide. Sige, diretsyon to Jo. Bakit ka-park ako? Lose my grip. Pinilagay yung bike natin. Beneath the tide. Okay. Beneath the tide. Silent. Oh, sakit. Violent. Hey guys, andito na kami. Broken. Right. Token. Nasa 9:12 na guys. I could see. Thank you Lord. 8:50 tayo guys nag-start. Then nakarating tayo ng mga siguro mga 8:10. So 20 minutes. Right. Marron Hotel. Marron Hotel. Sa pinakababaw. Playing out this song, I take the weight of iron, drowning in the surge Okay, so of sa winter fourth floor tides, pa kami. freezing on the edge of memory, waking from the dream of See the numbers. someone Hello. else's war. Beneath the Oh, fine. tide, beneath the Section tide, na lang. I lose my grip. What the Beneath the tide, Oh, for good time. beneath the 6 na dito guys. silent, Rock for a 5. violent, and yet the world keeps turning on, and yet the world keeps turning on, and yet the world keeps turning on, and yet the world keeps turning on. Wow. So, andito tayo guys sa taas. So, ito guys, maliligo tayo and mag-work na tayo later. Guys, living a life. Tapos ilang hours lang pala kami dito guys. Isa pa. Dahil 12 PM mag-out na kami dahil hanggang 12 PM na yung check-out. And nakarating kami dito mag-10 na. How do I define staring at the
Why would I resist? Lost within the mist. Can I find the key? Drifting endlessly. Let me know if you're okay in the room also. Blame. Thanks. Nothing's Guys, so andito muna tayo ngayon. Medyo mabagal kasi yung internet sa taas. Kaya dito lang muna tayo sa baba, sa lobby. So, ako lang mag-isa dito ngayon guys. Yung guard, yung receptionist. So, bibili tayo ngayon guys ng kape. Or not sure if yung kape gusto taas. Yun na lang yung inumin natin. violent. Ay, sorry ma'am. Broken token, wishing I could see how you set it free. Found a place of rust, giving up the trust. Every choice is wrong. Playing out the song, I take the weight of iron, drowning in the surge of winter tides, freezing on the edge of memory, waking from the dream of someone else's war. Beneath the tide, I lose my grip. Beneath the tide, silent, violent, and yet the world keeps turning on, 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 and yet the world keeps turning, and yet the world keeps turning on, and yet the world keeps turning on, and yet the world keeps turning, So hello guys, na full na yung ating camera again. Kailangan natin bumili ng another. Kailangan na natin guys bumili ng SD card. So ngayon guys, kakain muna tayo ngayon. So ang ulam natin ngayon guys, meron tayong rice. And meron tayong, ginanataang bangus. Prepared by Mami of Jonah. Thank you po. So nagbaon na tayo guys, para hindi tayo bumili dito. How do I define staring at the sign? Why would I resist? Lost within the mist. Can I find the key? Drifting endlessly. So dito muna tayo guys ngayon sa labas para magpahangin-hangin. Ay hindi pala. Ang lamig kasi sa loob kaya dito lang muna tayo sa labas. Lose my grip. Beneath the tide, silent, violent. Broken token, wishing I could see how you set it free. Found a place of rust, giving up the trust. Every choice is wrong. Playing out the song, I take the weight of iron, drowning in the surge of winter tides, freezing on the edge of memory, waking from the dream of some. Hi guys, so bumaba na lang ako. Ay, umakyat na lang ako pero pababa ko ngayon para kunin ang ating charger dahil medyo okay na internet.